Anya laki din! Kaya't mo asawan. Nakadesisyon ka na talaga na mapanagtrabaho ijay ayan daan masusan, anak ko. Ha? Ay mong tatang, inaklaan nga nagtrabaho ijay. Ay, ang mga kitimat, no saan ka ngagbayag ijay? Ni tatang mat, nalawa mo ti grocery store ni Auntie Susan. Ado tila ko na. Iso masigurado ka mailiw-liwag ko tirik na ijay. Anya? Ay, unay mangaminin da ijay aborsyo. No apay mangamin ang naaramid nakpay nga insukat iti sa bali. Ay, apo aya. Ay, antay ka man ako nakon. Unay ang balibaliktad, tinubong, lalaki ka na ta. Isungag pakalalaki ka ngayon. Tapabahay ti ayatam, saan kanya pa na malalaki? Ni tatang mat, makadadali ti panag-imot. Anya? Ay basta, mapana kayo lugar da Auntie Susan. Ijayak langan nga agtrabaho. Total, kitayos matisweldo, tatang. Ay, ala, ang daking ka na ita. Ang daka pa tinitos to kainan. Ang bumanta, nagitinasaya at kansaan. Ay, umun tatang. Ay, gamde mapan kayo dyan tapno ang trabaho. Ang mga makakita kang tumanan, dyan, itikuha po ang banaw. Ay, pakin inlabang tumanan. Ay, salbag. Abaga no maikawa ka dito ayan mi akanakan. Ha? Tapay ko maanti. Nakunak day ta, tagdadamo ka pa lang ditoy. Ayos lang kanyak anti. May ruwamak tulat ta, Sa bagay matkit di Kat, nakasagana ka ka din amang rugiin ton bigat. Wanaw, aginana ka pay. Ay, mangrugi akon anti. Tapno man mailiw-liwag ko tirik na. Anya, kaya't mo asawan, aging gaita, nasakit pa ang tinakam mo, iti daydi aborsyo, kapo iti panangisukat na kan ka. Ay na, nagsakit na talaga tinakam ko, anti. Nasakit na talaga. I don't know how to explain it, anti. Ay, naapaw. Iso kayat ko, tayad ako mapakukumikumak, bareng mamimpinsan ko na malipatan da lalaki. Ay, manluloko. O, naikan ka, anakan. Apay ngamin aya, saan ka nga agpakalalaki, tapno babae ti ayatam, saan kat atay padam alalaki. Manumutin adaras nga inaramid ko dahita, anti. Ng babae talaga tirik na. Ay, tsak amukan ka, Lucia. Mala, aginana ka nga rodan, tamangan tayo, inton madamdama. O, anya, agbayad ka din, wano kikitaan naklatan manong. Ay kwa, ewan, agbayad ako. Ha? Nakapinpintas matanda ito abalasa. Nagpaiduma ti adda kinapintas na. Dahito ka dila ang tikatangang manong, may sakilong asukar kan kape. Aywan ading, nakapinpintas. Dahita lang ti katangag, tay sulaang mo ti umalayan ti kwartak. Anya? Miss, mabalin ka di nga amon tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Lucia. Antik na di Susan, aking kukay ti dahito a grocery. Apay ka di, manong. Nagpintas ka nga men. Ha? Naidumduma ti kinapintas mo. May bagay pa iking ka dayta, nakatatid do ka buhok mo. Aywan gaya, mabalin ka di nga amon ti Facebook account mo. Ha? I-search mo latan iti Facebook. Beauty Lucia. Nakaread, ako yun. Thank you, ating balasang. Hala, yag mo day takapik kan asukar ko ta innakon. Umayak tumanan gumatang inton bigat. Nakaskas daaw man day talangam anapan gimatang tagbat. Nakaskas daw mo nga bagbagam kuryata. Apo, tila madlaw mo man. Madlaw ko ata sigud matasaan ka kasta. Anya, nung napanak gimatang kat nagawid ak nga agungungad, benno anya dita, nakarkaro nga da may bagam. Anya? Numot kastoy nakaisa makasimangpat, madlaw mo matlataman. Anya laki din. Sumanao,
Ingkakit di kabili ta ginatang mong asukar iti garapunta ni. Itayak pa yung agur oray, makakapkapi akon. Wan bossing, mabait laang. Ay, sabag. Nagpintas talaga pare. Na idong dumati kinapintas na. Kachachat ko nga ron. Oh, inton kwan, mamuan ni bakit mo rita, jak lamon pare. Si kakit di mat pare. Pangasim matan Saan mo kumamatan nga idanon king kwana? World War III, laki din o bilang la. Mabuting ka malagayam ka ni bakit mo. Nga mapimpintasan ka pa yung langit sa balya babae, pare. Basta, nagpinta sa talaga pare. Maibagay king kwana ti nagatidog abuok na. Nagatidog pa iti kurimat mata pare. Kasta ka di pare. Siya man gini ti yung mamam king kwana. Barang iso ti mangisib kanyak iti kinabakaw. Aho, sana nasayat nga angaw day ta pare. Mangsarak ka iti sa baling armam. Pang-asim ta sana ni Lucia. Anya? Masigurado ka mapagwan ko tayo jay pare. Galawang tagbat ko naman. Anya laki di pare. Oh, anya da gitar aramay itong tagbat. Umadanin ti Holy Week. Kahit ko asawan, day ta. Umadanin man ti panagkakamal. Ha? Aramidak man day to'y taosaran minto kada pare Orlando ang mapan agkamali di karayan. Kadwa na. Barang ano ti makamulan nyo. Sapay kumaa. Ngam, apay, sumurot ka kade. Ha? Ay, saanan? Ay, nakapudpudot. Dito kami laangan balay kininanang. Nasayaat man. Apag iso ti plano. Awisik ni Lucia, edi papalan minto. Adda ka di bagbagam? Ay kwa. Awan ko yata. Ala, yung kakat agkapin. Ha? Si ka man eh? Aywan Lucia, siyak manan. Anya nga ti katangan? Kwa, awan katangak Lucia. No ayos la kumaking ka, awisan ka inton Holy Week. Ha? Sa dino? Edi karayan Alangan mat. Are you sure? Wan Lucia, di ka madanagan. Sakti makaamuking ka kung nagduman. Kasi tinakunaking ka iti tiyat. Am muna ka ni Auntie Susan, kaputa ka na yun kaagumatang ditoy. Iso na laang, tasaan ka pa na ibagbagaking kuana, asi kati kachat ko. Oray saan mo nga ibagaking kuha na, Lucia. Basta, agchataktuking ka no sa dino ti pagsarakan tayo, lumapan tayo agkamali di karayan. Ay, kaya't ko na ita, panagkakamal ko naman. O sige, see you. Apay, inawis mo talaga dahil Lucia, pare. Aywan pare, ay na. Intorturat ko man tinapan nangawis king kuha na di grocery ni Auntie Susan. Kaya't mo asawin, kadwa tayo intun bigat na mapanay di karayan, pare. Aywan pare, kadwa tayo man na mapan. Panagkunakat nalaing tayo diyang nagkamal kat. Kamal. Sika talaga. Intun kuan, maamuan ni bagat mo. Jak lamang, pare. Uray pa'y mamuan na. Kat saan kami mat anagkasar. Isinak no bilang taagayat mo't ni Lucia kanya. Anya? Ay unay dahita na panagpampanunot mong pare. Talaga sa bali ni Lucia pare. Saan may kat iti panunot ko kan pusok ti kinapintas na. Ay, jak amuking ka pare. Basta intun bigat. Agkikita tayo, iji waiting shade. Ay, pasensya kan manong tagbat. Siyak matintiin mo na Barta. Ayos lang, Lucia. Si kakit di man. Ala, mabalin mo mat nga ida dito yo. Nawaya da ito inaramid na Orlando apagidaan ti mabartag. Ha? Ay, unang agpaiso niya. Ala, umay kanta, alalayan ka. Hay, anya tayo talo siya.
Api akas na, wala ito pa nakikita mo. Aksidente at anak kambal ko dayta. Dagdag ka. Kasla, dagdagkal pa yung ating mamagpakit. What? Bakla ka? Apay, saan mo ayaman lang? Tagba. Okay, sa papkite. Kula ka laki, tindo papaay ka. Una yan. Na yung baglaki, tinta na kambal ko. So, anam mo ka bakla ka mo kayam. Ay, nalawan ka. Yan. Sana madlaw. Kapata babaeng babae ako. Tags. Ay, titikan. Ibagamto ka na Orlando. Muna ako na nag-away. Makamo ka. Paklaman ka. Tulong ka. Oh, pinanawan na kayo itay dito. Adda ni tagbat akadwam. Ngamita, agmay-may sa kamutin lo siya. Ay, awanan ba inay ya tagbat? Nakababay lagi, di ka nagiti nakangitipok ka na. Ha? Mabit lang. Anya tikat mo sa wan. Awan day jay. Ala, umuna kay kidin nga agawin. Sumaruno akton inton madamdama. Inton mausawa na. Anya? Amok ti dalan. Danag yun na ya. Mala, umuna kami nga ro din Lucia. Si Kanton ti makamong agawid, di yan ti Susan. Mabalin mo mga iturog pa tapno mausawan ka. Uwan. Siyak ti makamo. Pagibagayon to iti day tagbat. Saan ang agpakpakita kanya. Ang mga nonya pa iti maramid ko kinkwana. Anya? Oh, bigbigat pare. Nasa apa ka ba ngay may dito'y balay? Nasa apa ngay may Tasaan ka makaigna amang panpanunot. Noon niya talaga tinapasamak iti kalman na di karayan. Tapi manaw kamutlatan. Kuha pare. Panagkunak pare. At napasamak ka saan ming amaw karag iti kakadwata. When may sa nakababain laki di ka ni Lucia. Sikatin na nga wiskin ko di kamit inasikaso. Kasano saan pare? Inasikasok mat. Iso na lang Taan niya pare. Kuha, edi nga min kunak nga alalayak ko Tapno agid da, tanabartag nga rudan. Ay na, kisabada. Nakambal ko tiloko. Anya? Kaya't mo asawin bakla ni Lucia, pare? Wan pare, po nakambal ko nga ron kat salpag. Dakdak kisapay ng tikwat. Anya? At dahil imbis nga minamapantayo agkamali ti lamais. Sa bali mo tinga kamkamalin. Diyan mo badlok po ni Lucia. Anya nga ita? Ay, naloko akit ikas taunay pare. Awan mo't ngamin ti pakadlawan abaklagayim ni Lucia. Ay hapo sumgarak para. Ay, pare, nagdakkel iti nakamal ko. Lalaki. Oh, ape, saan ka matagtagari tagbat? Awan bakit? Oho, di ko namkit de. Pampanunutan da di Lucia. Kasta unay apa nakakigtot mo, hindi na amom abakla? Anya, nangamomot iti day tama. Saanin na napatag no asino tinakaiba ka kanyak, salbag ka? Anya? Agasam man takasla proud ka pa amang ibagbaga nakamal mo, timawagbagi na. Imbes alam mo ti mapanyo kamalan, sa baligayam Bakit? Saan kumamot akasta? Lalaki ni Lucia. Daniel gayam ti usto anagan na. Lucia lang ti bagbaga na iti tattao tapno. Ay po bakla nga ron. Siguro, no sana bakla, intultuloy mo na taging gada kayon. Awanan ka itibain alalaki ka. Ala, usto kumamot na bakit? Dagita ti paglaingam kat. Basta da makita mabalasang, aramidam amin tapno lang agayat matkan ka. Di ka pa'y madlaw no bakla, no saan?
Gusto nga rodan, bakit? Ikarik, saan na maulit pa? Ay, huston ko nam! Tasaan mo kaya't adanggan ti aramid mo? Salbag ka! Agasan man ta ibagampay nga isinanak no bilang laang tagayat matkan ka? Sana bali ba? Kunam tasaan tamot ang nagkasar? Agasam? Matagbat ka tagbat ko naktumat. Sana siyak ti kaskas tam ha? Paglaing nga talaga ti agkamal, iso atila makamkamal mo! Ay, itaman pa yung kasta tilangan paray. Siguro, pinagsasawan na ka ni Kuryata niya. Ay, ina pare, di na lang pinagsasawan. Tinungpanak pa ikit di. Anya? On pare, agasam man ta, namidwa atong pa. Handay ta. Tulak to, mate. Ibagbaga kadiging nga, pimay so lang around, paray. Ay, apo, nagsakit ti pingping ko gapoy tinapigsa pa nagtungpanak ang jahon. Ay, yan lalaki din pare. Pag nakmam na ita, paray, tilan to mga min makamkamulam. Siguro, nung nakamal mo, kahit sana bakla, ay, pag-aayat mo siguro niya, paray. Ay, ne, pare, saan naman adag kita tibagpagam? Ha? Ang mga adaman dita igadan ni Kuryata nga agsisim. Mangag ng tumanan, ay apo narikatan. Apaw, talaga napabot nga kamul lang arod king kwa na. Mabuting kamagayam. Oh. Mabuti nga ka talaga pare. Kung kunak lang tinakunaking ka, asyak ti kabutang ni Kuryata. Anday ta, iso manipo di ta paray. Saan nga min atila makamkamal mo? Yan lagi din paray. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.